Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll teach you how to play Only Reminds Me of You by MYMP on a ukulele. So first, grab your ukulele and tune it to standard tuning. And let's begin. So this song is in the key of C sharp. So kung gusto niyo makijam sa kanta ay gagamit kayo ng kapo at ilagay ito sa first fret. So meron na tayong kapo sa first fret. So ang C sharp ay magiging C. So pwede na tayong gagamit sa key of C. Pero kung wala naman kayong kapo ay pwede naman. So still pwede nyo gamitin ang chord progressions na ituturo ko dito. So una muna tayo sa intro. So sa intro, first nyo i-strum tong C. Then pluck nyo itong open string ng C string, open string ng E string, dalawang ulit. Then itong first fret ng E string, the third fret ng E string twice. Then after nitong third fret ng E string ay gagawin nyo yung G na chord. Strum nyo yung G. Then after ng G ay dito sa first fret ng E string. Then open string. And second fret ng C string. Then after nito ay third fret ng E string. Gagamitin nyo yung pinky. Then sabay nyo ipa-pluck yung third fret at third fret ng E at second fret ng G string. Then first fret ng E string, then open string, then open string ng C. Then open string ng C string na naman. Then sabay na naman tong open string sa C at second fret ng G. Yan. Then after nito ay second fret ng C string, then open string ng E, then chord na G. Then after ng chord na G ay 3 times nyo ipa-pluck ito open string ng C. So gagawin nyo ito twice. Again, balik tayo sa pinakauna, slow-mo. Yan sa verse ng chords ay C, then G, then F, D minor, then G. Then ang strumming pattern na gagamitin natin dito ay down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down.
Then sa refrain ay A minor, then G, then D minor, then G. Then sa chorus ay pareha lang sa verse. C, G, F, D minor, then G. Gagawin ito twice. Then after nito ay G sharp, then B flat. And second verse. Refrain. Chorus na naman. B flat, G sharp, B flat, then bridge. So sa bridge ay G sharp, then B flat, then C, then G. Yun, pagkatapos nyan ay refrain na naman. Okay, sa last part ng chorus ay G sharp, then B flat, and C. So yun ang katang Only Reminds Me of You by MYMP. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.